Hello po, ako po muli si MJ. Ngayon po ako ay gagawa ng tomato and carrot soup. Yun po yung video ko na aking may share sa inyo ngayon. Ang aking mga ingredients, isang carrot, half na sibuyas, 3 butil na bawang, 3 kamatis, coriander for garnishing, tapos chicken broth, mga ang gagamitin natin dyan, 1 and 1/2 cup or 1 cup, tapos butter po. So ngayon, igigisa natin yung ating mga ingredients. Pwede rin hindi nyo siya igisa kung gusto nyo, i-blender nyo na siya directly. Pwede naman. Butter around 20 grams. Olive oil, the 1 tablespoon. Pwede ring mantika lang yung gamitin nyo. Lagay natin yung bawang. Isa natin yung bawang. Tsaka yung sibuyas. After 15 minutes, ito na siya. Malambot na lahat. Switch off natin. Then, palamigin natin itong soup bago natin i-blender. Medyo malamig na yung ating soup. So, lagyan na natin dito sa blender.
na siya. Kung gusto nyong mas creamy, pwede nyo siyang dagdagan ng cooking cream. Yung cream na pang ano. Ayan. Ilipat natin siya. And then, i-boil natin siya ulit for 5 minutes. Boil natin siya ng mga 5 minutes. Kung gusto nyo lagyan ng black pepper, pwede. Hindi ko siya pwedeng malagyan kasi allergic si Amo sa black pepper.